Matinding balita. Marcos Jr., tila walang hangganan ang mga katiwalian at kabalbalan na pinapairal sa buong bansa kung saan damay-damay na nga ang mamamayang Pilipino sa mga panggigipit nito. Sa kabila ng mga alegasyon na pagiging adik nito ay malakas pa rin ang luob na maghari harian sa malakanyang at utusan pa ang mga kapulisan na lusubin at harasin ng mga miyembro ng KOJC. Samantala, marami naman ang nadismaya sa mga men and women in uniform sapagkat mas pinapahalagahan nila ang mga kautusan mula sa itaas kahit na nga labag ito sa batas at hindi makatarungan. Imbis nga na maging kakampi ng taong bayan, ang mga kapulisan ay siya pang nagiging kaaway. Nakakahiya ang namumuno sa ating bansa. Wala sa tamang pag-iisip even men in uniform, they are supposed to protect our country and the Filipino people. Magbibingi-bingihan at magbubulag-bulagan na lang ba kayong mga opisyal? Isn't it time for you to move and protect our democracy? Ano na nangyayari sa bansa natin? Vice President Sara, ikaw na lang pag-asa namin. Hindi ka pa ba magsasalita at ipagtanggol kami? Ilan nga lamang yan sa komento ng mga netizen Ngunit bago nga natin ipagpatuloy ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang i-click ang like at subscribe button para lagi kang updated sa mga latest at nagbabagang usapin sa ating bansa. kami mga katoliko ay eh ganito kami, kami mga iglesia, ganito kami, kami mga muslim, ganito kami. Buti nga yan. Hindi nyo sila dapat tinitignan na as kompetensya. Sila ay Pilipino. Ano tingnan mo? Oh. Pagkadami-dami niyan. Ano 'yan? Gera, 'di ba? Gusto nilang makipagbangbangbang doon sa China, sa South China Sea. Eh bakit hindi yan pumunta doon? Bakit nandiyan dyan sa KOJC? Isang tao lang ang hinahanap nila. Bakit ganyan? At yung intimidation na ginagawa nila sa grupo, Yes, Jem, Aris, nakakaiyak at nakakagalit ang bangag na administration. Oh. Sa Prayer Mountain nila yan, sa Davao. Isang tao lang hahanapin mo, ang kalaban mo pang Ukraine na? Sino ang nag-utos niyan? Sino ang nasa likod niyan? So maliba yung ating expose, yung ating puting ahas, noong November na sinasabi sa Miss Maharlika, sabihin mo sa taong bayan na kakancel nila ang prangkisa ng KOJC. Nangyari. Pinakontemp yung dalawa, si uh, Lorraine at saka si Eric. Ka Eric. Tinanggalan nga ng prangkisa. Ayan na, yung mga Facebook, sunod-sunod, mga YouTube, pinag-take down ng mga inayupak na to. Ano, anong ibig sabihin nito mga palangga? dun sa expose natin na galing ito mismo sa loob sa hanay ng mga bangag. Pero ito mga nagbibigay sa atin ng information, they are concerned kasi against sila sa ginagawa ng pamilyang Mandorobo, Adictos Benedictos. You know? So, ito ay hindi naman ako manguhula. Hmm. mau Mang mangungula ba ako para malaman ko yung plano nila. So, meron tayong internal, uh, I mean, meron tayong informant doon sa loob na pinapasabi sa inyo na ito yung gagawin nila. Whether, you know, ito usapin hindi ng KOJC, ito ay usapin hindi kay, uh, ano, kay Pastor Keboloy. Ito ay usapin ng panggigipit sa bawat Pilipino. Kasi ako, hindi man ako member ng KOJC, ginigipit ako. Si Makanas, hindi man member ng KOJC, ginigipit ako. Si Attorney Glenn Chung, lahat kayo, yung mga may isog kayo ba ay member ng KOJC? Kayo ba yung mga volunteers na pumunta sa Davao, uh, sa, yung sa Bulacan, you know, hinarang din nila. You know what I, you know what I mean, mga palangga? So, uh, bakit pati si Pacquiao di kakampi? Sabi ni Miss Gacha, eh, vested interest. I don't know kung ano yung sinasabi niya palangga. Sabi ni Emily Solidaga, Marshall Law na Madam, kadugay ana. Oy, so, yun na nga mga palangga. Yung, na, nakik nakikita ninyo yung kanilang pagigipit. Kaya natin. Oh, madaling araw. Ito yung madaling araw na pag nila, pang magnanakaw yan. Oh. Ana, oh. Oh. Ang ang ano nila, ang ang hinahunting nila isang tao lang pero high powered yung kanilang bitbit. -bit. Ha? Mga kababayan? Hindi naman ang, ang hinahanap nila hindi naman katulad ni Bangag eh. Nasangkot sa smuggling, kidnapping, lahat sila nga yung gobyernong ito eh. Bakit ilang batalyon yan? Kaya sabi ko, tatahimik na lang ba kayo? O antayin nyo kayo na susunod? Walang alam, etong gobyernong ito. Actually, may nagsend sa group chat na, namin dito sa hakbang ng maisog. I think pinost ko sa ating Facebook. Okay. Na, okay. Sabi, this is an exhibition of unforgivable, blatant abuse of power and a violation of human rights. A seen in the ongoing attack on the kingdom of Jesus Christ compound, In Davao City as of June 10, 2024 at 4.10 a.m., a battalion of 150 heavily armed CIDG forces is attempting to forcefully enter the KOJC Central Headquarters while over a thousand church missionaries are praying their morning prayers. The CIDG forces say they're just following orders whose, diba, sabosabi, whose order? According to Eleanor Cardona, Executive Secretary of the King of Jesus Christ. Madaling araw. Pang sabi ko nga pang tawatan ito pag magdanakaw, 'di ba karamihan sa mga nag, nag magdanakaw, you know, maaga or gabi, madilim o yung sinasamatan nila tulog yung mga tao o you know, naalimpungatan ka, parang hindi ka makapaganda. This is very Liza at very mabangag at very Marcos Araneta Tandem. So, itong mga mga kapulisan na ito, ano ang gagawin ninyo? Susunod so, na lang ba kayo? Alam nyo, mali ang ginagawa ninyo. Tapos sumusunod-sunod kayo. Sabi ni Proud Pinoy for Life, grabe na ang nangyayari. Fair lady, sunod na sunod na ang abuse of power. This has to stop or else they will keep abusing their power. Kaya nga eh, kailangan natin silang patigilin. Wala silang pakialam, nilapastakan na nila ang batas, inabuso nila ang kapangyarihan. Pagigipit lahat. Doon pa lang. Di ba Sa gurguran. Sa mga uh, maisugrali. Yung paglalagay nila ng mga dump truck. Di ba Pag uh, sasabotad electric power. Walang pakialam to mga to. Sabi ko nga mga kababayan, pangbangag ito. At ito ngayon, ano nakita ngayon? June na kita. June na tayo. Ngayon, November ko pa to sinasabi last year na magingat kayo. maganda kayo mga KOJC members, yun ang sabi ko sa inyo, di ba? Mag-ready kayo. Nagkamali ba yung ating puting ahas? Hindi. Kasi gusto nilang mag -ari arian at meron sila, ayon sa aking source, may interest sila sa propriedad ng KOJC. Hindi naman yan kay ano eh. Kaya Pastor Kabuloy lang alone eh, na ini-enjoy niya yung property na yan. Meron silang kongregasyon. Ito ay simbahan. Ito ay karapatan nilang magdasal, mag preach mag-practice base sa kanilang paniniwala, base sa kanilang pakiramdam. Katulad din ang pagbibigay ng karapatan sa mga ibang reliyon katulad ng Katoliko, INC, uh, Born Again, uh, Muslim at kung ano-ano pa. 'Di ba? Lahat tayo may karapatan. May karapatan ng mga atheists na 'wag maniwala kung na may Diyos eh. 'Di ba? So eto mga members dito ganun-ganon na lang iharas ng gobyernong ito ba sabi ko nga ang dami-daming 150 ba 150 daw eh oh, sabi dito uh, a battalion of isang battalion na may 150 na bit-bit na mga malalakas na kalibre ng baril okay ano plano nila sabi ko bantayan natin kasi di ba nung nilipat yung administrator administration kay Pangulong Duterte as administrator niya uh, administrator siya dito sa property na ito nagwala din itong mga kongresista parang nag ano sila nag-alsa sila na bakit inilipat kay Pangulong Duterte ang pamamahala so again i hope talagang matapos na itong mga bangag na ito kasi nga the intention is come come in kamkamin ang magandang property ng isang grupo o ng isang tao. Ganitong klasing pamumuno ang ginawa, gawa, ginagawa ng mga bangag. Diba? Asaan ang matitinong polis? Nasaan ang matitinong general? Pero alam ko you're there. Okay? Itong mga to, sunod-sunuran lamang, trabaho lamang nila. Pero mali ang ginagawa ninyo na sinisindak nyo, hindi lang yung church members, kundi ang sambayanan ng Davao, sambayan ng Pilipino, nakikita namin yung pang-aabuso ng mga hinayupak na ito nila. Wala silang pakialam na nakikita ninyo itong paghaharas. Hmm. Nakakasuklam na talaga, sabi ni Casey. May matitino ba tayong polis, sabi ni Alexander Villanueva? Meron pa naman, mga palangga. Grabe, sabi ni Maleficent Central Raiders. Grabe, Marshall ni Bangag at Lisa kidnapper, sunugin at lusubin ang uh, Malacanang, sabi ni Palangga. War, war, gusto nila. Grabe, people power na mga kababayan. Eh ano naman, sabi ni Solid Marley ako na ilipat kay PRD ang pamamahala sa property is civilian na si PRD at nagpakasundoan na yan ni pastor at mga members. Yun na nga, mga kababayan. So, uh, nakakagalit. -ano, nakaka Kasi nga, wala nga silang, yung, yung pagsuspend nga sa mga governors and mayors at yung ano pa, yung ugong-ugong. Uh, okay? Ugong-ugong na si Basti ay suspend Yung pag, parang ni-renew yung suspension o another suspension kay Governor Obaid. Ano to? Coincidence lang? Kung, yun, kung, sa tingin nyo coincidence lang ito at hindi ito panggigipit, eh may saltik na talaga yung utak ninyo o may bangag din kayo katulad kay Marcos Jr. Mm. Sabi ni his business, nakakaloka. Super high na talaga yung nakaupo sa Malacanang. Ano ba yung punot punot-dolo nito? last year, okay, I think first quarter, sinasabi ko sa inyo si Lisa Tanas ay galit na galit kay Pangulong Duterte. Noon pa nung hindi inappoint si Bangag Jr. as Agriculture Secretary. May galit na kinikim-kim itong si Lisa. Bakit ko alam yan? sinabi niya mismo sa akin at inutusan niya ako na kausapin ang Duterte side at sila Bongo na i-appoint si Bangag Jr. as Agriculture Secretary noong nakaupo si Pangulong Duterte. Pero never ever ako nagsalita kahit kaninong mga tao ni Pangulong Duterte kasi wala naman akong power at wala naman ako authority to do that. Okay? Kaya dyan po nang gagaling ang galit ni Liza Tanas kay Kuting. Dahil nga pala, hindi natin alam, dahil gusto niyang paupuin ang kanyang asawa during that time, dahil smuggling pala ang negosyo nila, katulad ng ginagawa kay Michael Ma. So ito pong pagigipit ngayon, ito ay paghihiganti nila. Hmm. Paghihiganti nitong ano na to, nitong bangag na gobyernong ito. Oh. Yan. Ayan na. Imagine nyo. It, ito po ay ano. Oh. Siguro madaling actually pinaghandaan nila to siguro gabi pa lang planuhin natin to lulusubin natin yung kingdom of ano Ah uh, yung church nila ganito ganyan pinlano lang kasi alas 4 ng madaling araw yan eh hindi naman sila pumunta dyan ng I mean nag, nagbumangon at pumunta dyan. so ito yung talagang well orchestrated, well organized, well planned. Sino nagutos nito? Ha? Sino nagutos nito? E di itong bangag na gobyerno, itong napaka-ungrateful, walang utang na loob, dahil sa galit niya kay Pangulong Duterte at kay Pastor Kibuloy kasi gusto nga nilang tanggalan ng platform etong si Pangulong Duterte. At ang nakikita natin dito mga palangga, si Pastor Kibol at itong mga members ng KOJC ay dinamay lang ng bangag na ito dahil magkaibigan sila eh. So magkaibigan sila, they support each other. At ginawa pang administrator, si Pangulong Duterte. ba? Diba? So tatargetin na rin si Pastor Kiboloy. Mm -hmm. Talagang, pag, parang, hindi parang, gera na yung dati yan, just so happened, na peaceful yung mga members. Hindi naman yan. wala naman silang armas eh. Oh. Wala, may meron ba silang pinakitang papel, may warrant of arrest, I mean, whatever, may anong proper documentation nila para lusubin 'yan. Nasa batas ba na magbitbit sila ng isang batalyon na ganyan? Magaganyan ka lang kung may threat na nakikita ka. 'Di diba? Kung gusto nilang arestuhin, kung mayroon silang uh, proper documentation, all right. 'Di ba? Hindi ganyan kadami yung tao para hindi mo magbulabog ang buong komunidad. Isang tao lang eh. ba? Diba? Isang tao lang mga kababayan ang kanilang gustong arestuhin. Bakit pang yan? Oh, si Bangag. Si Bangag at si Lisa Tanas lang ang nasa likod niyan. Kasi sisindakin kayo. Kaya huwag niyong hayaang magwagi itong mga ito, mga kababayan. Kasi puwa sa magtagumpayan, lahat kayo matatakot na dyan sa Pilipinas. Kasi kung ito nga, itong malaking congregation na ito, malaking church, kaya nilang harasin. Sino ka na nakatira ka lang sa isang barong-barong, isang apartment? Kaya kang dukutin, kaya kang gurgurin anytime. ba diba? oh pangkawatan ang kanilang plano. Kaya kasi gabi sila nagpaplano para tulog ang mga tao. Bubulabugi nila. Kung gusto nilang arestuhan yan, dapat daytime. Oh, gabi? Isang batalyon na may mataas na bang-bang-bang? Tama ba yan? Isang tao lang? Eh di ba matapang itong bangag na administrasyon na ito? Gusto niyang makipagbang-bang sa tiyan. Bakit hindi mo yan ipadala doon? Total nasasaktan kayo na keso yung magiging isda natin na ganito na ganyan, eh, inaapi tayo. Oh, dito wala pa namang inaapi dito Ito ah. et, et, bang mga members na ito na you know, wala ako personally. Personally, my opinion sa bawat reliyon. Imperfect lahat tayo. May mga issue dati sa INC, even sa ating mga kapatid na Muslim, even sa ating mga Katoliko. So definitely No, walang exempted diyan, even ang KOJC, may mga imperfection sila, but not this. 'Di ba? Hindi ganito yung pangaharas sa kanila. Bakit gaganituhin mo yung mga members na 'yan? Yung mga kabataan na 'yan. Nanjajaan sila, yung iba dyan mga scholar ni ni uh, PR, ni uh, Pastor Kibuloy. No matter what, yung galit, 'yun know, yung galit nitong bangag na ito. Sa gobyerno kay Pastor Kibuloy, hindi mo pwedeng i, i ano yan, i-indoctrinate sa kanilang mga members, sa kanilang mga uh, yeah, mga tagasunod ng kanilang tag, yung mga das, mga ano nila, pananampalataya nila. Hindi mo pwedeng ipasok yung bangag mong pag-iisip, Marcos Jr. Hindi mo pwedeng isaksak yan sa isang komunidad na ito si Pastor ganito, ganyan, ganyan i-brainwash mo, hindi doctrinate mo na kapag hindi sumunod, ganyan ang gagawin nyo? Marami akong kaibigan na iba't ibang reliyon. Okay? Even INC, ang iba sa mga miyembro nila, galit na galit sa ginagawang panggigipit. Not only that, sa ating lahat, pero kasi hindi rin sila maka-voice out dahil may sinusunod silang, uh, you know, sa kanila, di ba, isa ang nagsasalita. Okay? Kung ano yung kanilang mga opinion pagdating sa mga usaping politika. Hmm. Hmm. Dalaw, la, la, ang, ang, uh, nag-message dyan kanina, okay? Hindi lang pala itong isang, ano na to, isang uh, property. So, lahat ng property ni uh, Pastor Kibolo ay nilulusog nila. Eh, Isang tao lang kalaban nila. ba? Diba, sabi ko nga sa'yo, sabi ko ako talagang gusto ng bangag. okay? na ipagtanggol ang bayan, ipagtanggol ang Pilipino. Di ba? Na sinasabi tayo ay binaano ng, ng China. Yan ang papuntahin niyo doon para simulan na. Simulan na ni Kuting ang gusto niyang mangyari na isa lang ang mga Pilipino sa paggurgor o sa gurgura na gusto nila. Yan ba? Susuportahan niyo pa rin yung bangag na ito? Na gobyernong ito na nakikita ninyo ang panggigipit. Harap-harapan mga kababayan. Okay? Sabi ni Jun Gomez, talagang uh, shit, shit ang mga bangag na ito. Okay? Oh. Okay. Wa Walang utang na loob ang mga bangag na ito, sabi ni Weng Inohalis. Exactly. Nung panahon na walang mainstream media na mag-accommodate sa hayop na bangag na ito, ang KOJC ang nag-sponsor. Nag, nag, nag Multimillion ang ginastos para ipakita iyong kanyang kasinungalingan pala. Tapos ngayon, dahil sa galit ni Lisa Tanas, sa ay Pangunong Duterte, sa paminang po Duterte, dahil never in a point si Kuting sa pagiging agriculture secretary. Ito po ay vindictive narcissism na ginagawa ng bangag na gobyerno, lalo na si Lisa Tanas. Oh. Ah, palangga. Ay, nako. Kailangan yung... Sabi ni Tess San Diego. Bakit nilusog, ba, my goodness. Grabe nilusog, okay? Nagmamadali, okay? nagmamadali daw, ano 'yon? Baka tanima ng mga baril, bala at drugs siya, mga properties ni KOJ C, sabi ni Bobby Bobot. Yeah, posible 'yan. Kaya nga 'di ba sabi ko sa inyo in the past, sa mga members mag maglagay mag-install na kayo ng mga CCTV camera para makita ninyo kung anong kahayupan sobrang panggigipit dito sa mga Pilipino whether ano man ang kanilang political or religious practice mga kababayan walang karapatan ang gobyerno ang mga kapulisan para gipitin sila at sindakin harasin sa kanilang peaceful place my god kailangan nyo nang tapusin ang bangag na ito wala nang ang ginagawang matino sa inyo. Tumataas ang bilihin. Tumataas ang bilang ng mga polboronik ninyong mga kamag-anak, ninyong mga uh, kaibigan ng inyong komunidad. Ito, pag ito'y pinayaan ninyo mga kababayan, sabi ko nga, hindi po ito usapin ng Duterte o ng, ni Pastor Kimboloy o ng KOJC. Usapin ito nating lahat ng Pilipino na hinaharas kayo. Ito nga sabi ko, ang KOJC nga, they have, they have money. Diba? They have connection. May mga kakilalang mga, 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 matataas na tao, mga negosyante. Eh, tayo wala. Tayo wala. So, kaya kayong dukutin o ipagurgur na lang ng ganun-ganun ng gobyernong ito pag pinagtripan kayo. The same thing ulit na ginagawa sa akin, pero nga nilalabanan ko sila. ba? Diba? Nagpadala pa, ay nag, uh, uh, you know, mag, nagpadala pa, yes, ng ano dito, ng uh, hitman. Kasi ba? Diba? may death threat ako. Sabi ko nga sa inyo, nilireport ko sila sa FBI, ang mga bangag na Marcos na ito ng oras na may mangyari sa akin, wala pong ibang suspect, kundi ang gobyernong bangag. Kasi bakit ako gustong gurgurin? Bakit itong SMNI, KOJC gustong gurgurin? Bakit si Duterte ginagipitin? You know, ito mga mayors na to. Kasi gusto nilang imonopolize. Okay? Ang ang smuggling, ang kidnapping, lahat i-monopolize ng gobyerno ito para wala nang magsalita. Para nga naman pag natakot ako, natakot kayong lahat, edi masaya sila. Walang lumalaban eh. Di ba? Walang lumalaban, lahat takot. So kung ikaw na nanonood, nakikita mo, ito nga, hindi sila lumalaban, natatakot sila, ganyan-ganyan. Eh bakit ka, bakit ka palalaban? Kung mismo itong mga taong ito may kakayan, they have money, they have power former president. Hindi nila kaya sino ka para you know lumaban. Pero again, mga palangga. Kayang-kaya nating ipatumba sa kumunoy ang mga bangag na ito sa pinagsama-sama ninyong boses. Catholics, lahat, I Born again Christian, kung kayo po ay may moral values na tinatawag na tinuturo natin sa ating mga members Respeto sa batas. Respeto sa batas ng Diyos. Respeto sa human rights. Respeto sa kapwa-tao. Respeto sa mga karapatan natin. Pare-pareho lang tayo ng moral values. Whether you are, ano man ang relihiyon mo, o atheist ka man, meron ka pa moral values na do good to your country, do good to your kapwa-tao. Kung kayong practice nyo yan, mga sister, brothers, father, Okay? Mga kaparean, mga pastor. Kung yan ang moral values ninyo na tinuturo ninyo sa mga kabataan, sa mga miyembro ninyo na ang mga kabataan ay pag-asa ng bayan, kaya dapat sundin natin itong mga alituntunin ng batas, alituntunin ng pamahalaan, alituntunin ng Diyos. You have to speak up unless na ang moral values nyo ay pang-jegemonyo. Ang moral values nyo ay natutuwa kayo na kapag mayroong ginigipit na isang church um, ano uh, like this kasi ang tingin niyo kompetensya. Walang kompetensya sa pananampalataya. Walang kompetensya sa mga relihiyon dapat. Kasi ano ba ang purpose natin lahat? Kaya tayo naniniwala sa Diyos, 'di ba? Kapatawaran kapag tayo ay natyugi na, yung mga naniniwala na mayroon pang kabilang buhay, 'di ba? Para iso sa kabilang buhay at linisin hugasan ng ating mga katawan, mga espiritong nagkasala. Pare-pareho lang tayo. Kahit anong pang reliyong practice mo, kahit wala kang reliyon. Kung ikaw ay tao. Pero kung ikaw ay mafia, jejemonyo, katulad nila Lisa, eh malamang yun ang ano mo, yun ang uh, paniniwala mo. Eh puprotektahan mo tong mga bangag na ito. Hmm? Oh. So, mga palangga, sobra-sobra na ang ginagawa nung panahon ni ano ni Pangulong Duterte. Ganyan ba may mga relihiyon bang ginipit? Walang ginipit na mga relihiyon ganyan. Lahat friends to all si Pangulong Duterte sa lahat ng relihiyon. Hindi niya pinakikialaman ang mga relihiyon. Kung meron man na isa sa mga member ng mga relihiyon na yan, eh isa lang ang, you know, isa lang dapat ang managot. Hindi yung buong kongregasyon. Yung buong kongregasyon ay intimidate mo. Yes, sabi ni Jasmine. Ah, uh, um, ano na ito? Marshall na, na ito. Sabi ni Wagga, tama ka Madam Mar, kailangan nating tumayo, huwag matakot. Huwag kayong matakot kasi once na matakot kayo, itutuloy-tuloy din ito. Tuloy, tuloy, But I, I I I, believe sa, sa kasi gabi ang dami ko nakausap. Marami nang gustong talagang mag-speak up. Grabe. Mga hayop, ginagag... Ginag Talagang ginag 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 pinoprovoke kayo, mga taong bayan. Ito pa yung inuuna nila, imbis na bigyan kayo ng opportunity para kumita ng pera. Opportunity para mapaaral nyo yung mga anak ninyo. Opportunity na makakain kayo. Tignan nyo itong ginawa nilang <clears throat> pa, ano, yung mga pa-concert-concert nila. Napag-usapan natin kagabi. Multimillion ang kinikita nila. Pa-concert, bayad sa mga sum kumakanta, sumasayaw, mga artists multi-million po ang inispend nila. June 10 to 12. Okay, ano bang petsa na ngayon? Na 10 na dyan yeah? sa Pilipinas? 9. O 9. O 10 na pala. So anyway, so may celebration sila ngayon. Mga palangga, pera ninyo ang ginagasa sila. Pera ng bayan. Imbis na ibigay sa mga magsasaka, sa lahat ng mga nangangailangan, livelihood program, sa concert ni Dal dinadala. Nagpapa-fireworks sila. Ilang milyon ang ginagastos ng Malacanang sa fireworks nila. You know, every time na magpa sila, like every night, every other night, every three times a week, four times a week, every other day, ilang milyong pera ninyo ang ginagastos sa alak nila, sa steak nila, sa salmon nila, sa lahat ng mga masasarap na pagkain na nilalamon nila dyan sa Malacanang. At dito sa mga <coughs> pa-concert nila, Pera nyo yan. Then ganyan ang nakikita nyo panggigipit? Di ba? Kayo hirap na hirap, mga palangga. Kailangan nyo nang lumabas at mag-speak up. I believe sa June 17, meron sa hakbang ng maisog dyan sa Angeles, Pampanga. Okay? Final na yan, di ba? So ayan, mga, kabal mga palangga, pagsasamantala. 150 katao ang pinadala ng bangag na gobyernong ito para sindakin yung mga miyembro, may mga bata dyan, hindi nyo ba naiisip na magkakaroon din ng traumatic effect? Traumatic effect sa mga kabataan na in, sa buong buhay nila, hindi nila na-experience sa yung ganito na padadalan sila ng isang batalyon na may mga matataas na kalibre na anytime pwedeng magpaputok yan, mga yan. My God. Sabi ni legal assistant, lawyer yata po si Palanga, freedom to life, liberty and equality. Wala na taxpayers money yung ayuda na inaabot ng tambaluslos. Kaya nga palangga, yung pera pinapang ayuda, pang short term lang. Hi Liz. Ano nangyayari sa Pilipinas? Dapat gu gu gumalaw na ang mga Pilipino, sabi ni Lord na Aguilar. Okay. Pagkatapos mamigay ng ayuda sa Tagub heto ang bangag admin at linusob ng linusob ng Kibuloy compound. Okay. So ayan. So I'm glad, you know, ang good thing lang dito sa so far ay eh, walang dahas na nagaganap. At uh, kasi you know what, naniniwala ako na itong mga pulis na ito talagang sumusunod lang sa utos nila. Ang kagandahan, yung mga members ng church ay they are peaceful. eto ang kailangan natin mga kababayan. Peaceful na pagpapahayag. Hindi yung ganito na sisindakin na mga barel. So kung kayo ay sumama sa pagmarcha para ilabas ang inyong mga inaing sa mga, mga daan, mga palaga, kailangan ng peaceful, hindi manggugurgor. Diba? And I hope, ito mga polis na ito, wag po kayong sumunod sa utos ninyo na maging mag, ano ito, magkaroon ng dahas at pagbubuwis ng buhay ng ating ninyo at ng sa kabilang side. And I believe itong mga church members ay hindi naman manggogorgor ito katulad ng bangag at dito na nga po nagtatapos ang ating video hanggang ngayon nga ay tila talamak na talamak pa rin ng mga katiwalian at kabalbalan na ginagawa ng administrasyon sa Malacanang ang taong bayan nga ay nagsisimula na ang magaklas upang patalsikin na ang mga ito nang sa ay umayos na umano ang bansang Pilipinas para naman po sa ating mga viewers, ano ang opinion ninyo tungkol sa issue na ito? Please comment down below.